Yo, what's up mga tropa pips? May panibago na naman tayong ire-repair. So, ang model ng phone na to ay Lenovo Vibe. So, ilalagay ko na lang sa screen yung model niya. And then, ang problema niya, ni-reset niya tong phone na to. Tapos, nangihingi ng Google account. So, nakalimutan niya yung password kaya hindi siya makapasok. So, hanggang ganyan lang siya. So, ang gagawin natin ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano i-bypass yung account na yun. So, start na natin. So, ayan. English category. So, nakakonect na naman to sa Wi-Fi. Ayan, checking. So, nangihingi siya. So, ayan. Wala. So, back ulit natin. Next natin. So, kailangan natin ma-bypass yung account na yan. So, type mo lang. Ayan, may kita mo. Pause natin. Diinan mo lang itong asterisk A. So, ulitin natin. Ayan. Diinan mo itong diinan mo lang yan. And then may kita kang icon na settings. And then click mo yung language. So, ayan. So, ulitin natin ha. So, ayan. Pinutin mo ulit ito. Ayan. May kita mo. So, ayan. Punta tayo dito sa Android keyboard. So, after nitong makita mong ganyan, click mo tong square. So, ayan, square. Ayan, lalabas. So, ayan, nakita mo, pwede kang, so, lagay natin dito, no thanks. So, ayan, hanapin natin si Chrome. Chrome. So, lalabas si Chrome. So, after nito, ayan, continue, no thanks. And then, hanapin mo si download mo si quick shortcut maker. So ayan, shortcut maker. So ayan, APK. So focus natin. Focus. So ayan, quick shortcut maker. Hanap ka lang ng mada-download dyan. So hanap tayo. Punta tayo sa APK mirror. So ayan. Ano makita nyo? So download lang natin yung files na yun. So after nyan, browse mo, baba mo, hanapin mo si download. So ayan, download APK. So medyo mabagal lang net. So ayan, nangihingi siya ng yan, download mo, okay mo lang. O, tingnan natin. Click mo ulit ito. Diinan mo lang naman tong square. Diinan mo lang to. And then, type natin ito, file, folder. File. Yan. So, lalabas si file folder. Yan, file folder. Click mo si file folder. So, may na-download na tayong APK. So, ayan, kita mo APK. Click mo sa APK. So, ayan, yun yung dinownload natin na quick shortcut maker. So, click mo lang yan, install natin. So, settings. So, since nireset to, i-allow mo lang yung unknown source. So, okay mo lang. So, back ulit tayo. Okay mo ulit. Install. Install mo lang. Accept. Open.
So, nakita mo na yan, lumabas na yan. Hanapin natin dyan si, si Google Account Manager. Google Account Manager. So, focus natin. Ayan, hanapin mo si Account Google Manager. Click mo lang yan. Click mo ulit. So, hanapin mo yung yung email. So, ayan, email. Ayan, click mo si email. So, try. So, ayan, nanghihingi siya ng password, yung previous password ng Gmail niya. So, maglalagay tayo ng bago. So, drag mo lang to, drag. Diinan mo Ay, sorry. So, ayan. Click mo lang to. So, paano ba? So, manghihingi siya. So, subukan natin itong password. So, back natin. Ayaw. So, try ulit natin. So, ayan. May lumabas na browser in. Ulitin natin double click mo yung square. So, ayan. Isang click lang pala, sorry. Isang click, lalabas si browser in. So, focus natin si browser in. Browser in. So, ilalagay mo na yung bagong account mo na email. Lagay tayo ng bagong account. So, ayan, manghihingi siya. So, email. Lagay lang natin yung account ko. So, ayan. Tatakpan ko. Next lang natin yung account ko So, ayun. So, nanghihingi ng password. So, ayan. Ayan yung next lang natin. So, magsa-sign in siya. And then, so, pwede mo na siyang i-reset. Reset natin. So, reboot. Okay mo lang. So, hintayin natin kung anong nangyayari. Yan natin kung tutuloy. So, English. Balik natin. English natin. Yan. Iba yung language niya. Back natin. English. So, next natin. Kailangan kasi English. So, ayan. Sasabihin niya, account added na daw. So, sabihin may account na. Next natin. Ayan. Skip natin. Skip anyway lang muna natin. Saka tayo maglagay ng lock. So, next. Hanggang makapasok tayo sa launcher. So, ayan mga tropa pips. Na-bypass na natin yung hinihingi niyang
na password na nakalimutan yung ano, yun nga yung Google. So naglagay tayo ng bagong account, and then bypass nga natin yung ano, yung na-unlock natin kasi nagdagdag tayo ng ano, account. So ayan, successful yung ginawa nating ano, tinatawag na FRP bypass or Google account unlock. So ayan, working na siya. So ayan, may message na siya. So sa mga ano, sa mga nagustuhan yung video na ginawa ko, and then i-like nyo lang yung video, and then pwede nyo siyang i-share. And then sa mga panibagong makakapanood ng aking video, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking ayan, Repair to YouTube channel. And i-activate nyo na rin yung ano, notification bell para sa mga upcoming repair natin, DIY, o mga project na gagawin natin. So, hindi na po ako magtatagal. Marami pong salamat sa inyo. And God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!